Ba. Okay, good morning po. Good morning. Anong oras na ba? Yan, alauna na pala, hapon na. So yan, katatapos lang po namin magpalengke at katatapos ko lang din pong maligo. Kasi hindi po ako nakaligo kaninang maga. Sobrang lamig. So yan po ang ginagawa ko ngayon. Nanonood po ako ng video ko sa YouTube. Okay po, at papakita ko po sa inyo ang lulutuin ko ngayon. Okay. Palang po natin yung ilaw. Ayan. Ito po ang lulutuin natin ngayon dahil po malamig ang panahon, kailangan po nating magsabaw. At kaninang maga, hindi ho nag-start yung sasakyan ko. Kailangan po nating series sa ibang sasakyan. Siyempre, white shrimp. Yan. Assorted fish cakes. Yan po lulutuin natin. Tahong, pusit, at clams. Yan. Ito po ang lulutuin natin. Noodles. At siyempre po, sausage. Lalagyan po natin ng sausage. Enoki mushroom. Ang atin pong pinatubong munggo. Yan. Carrots. Pechay. At repolyo. Yan po. Lulutuin natin. So, i-prepare ko lang po itong lahat ng to. At babalikan ko po ulit kayo. At siyempre, maghihigop po tayo ng sabaw ngayon. At ang raffle draw pala natin. Ang raffle po natin mamayang gabi na. Okay? Kita-kits tayo mamayang gabi sa ating live. You. Specials. Ang tawag po dito ay Special Spicy Seafood Noodles. Yan. Tandaan nyo po yung pangalan. Mahaba. Alright. Okidoki. Naka-prepare na po yung lulutuin nating sabaw. Yan. Magluluto po tayo ng sabaw. Para sa malamig na panahon. Yan po yung tahong, hipon, clams, pusit, siyempre mga meatballs, sausage, hiniwa-hiwa ko na, bawang sibuyas, panggisa, carrots, repolyo, pechay, bean sprout, at siyempre ang ating enoki. Yan po ang ating mushroom, at yan po ang ating noodles. Dalawang noodles po ang gagamitin natin. Yung nasa ilalim po, yun po ang udon. At ang nasa ibabaw ay ang flat noodles. Babanlian po lang po natin yan ng mainit na tubig para po maghiwa-hiwalay. And then, ready to eat. Ganun lang po kasimple. At dito naman po, syempre, pinainit na natin yung ating paglulutuan para okay na, di ba? Oh, ho, ho, ho! Lagyan na po natin ng mantika. Ayan. Ito pala ang ating mga ingredients na iba. Yan. Okay. So, ang ating pong mahiwagang sandok. Kailangan po natin ang ating mahiwagang sandok. At syempre, ang ating mahiwagang patungan. Yan. Mahiwaga. Yan po. Para hindi po siya makalat. Kasi po, masakit sa mata pag makalat. Di po ba? Lakayan lang po natin ng konti yung apoy. Yan. Siyempre, metos natin yung mantika. Yan, ganyan. At ituturo ko po sa inyo ang step by step kung paano po gumawa ng special spicy seafood noodle soup. Haba ng pangalan, no? Ako ba ng pangalan, no? Ako yata. At siyempre, ang unahin nating igisa ay ito. Yan. Unahin po natin yan. Unahin po natin yung yan. Sausages. And then meatballs. Fish cake. At kung ano-ano pa. Yan. Testing po tayo ng isang bawang kung mainit na. Yan.
Testing lang po tayo. Ayan. Hindi pa masyado mga loading. Hindi pa po masyado. Ayan, pwede na. Ano pang ginagawa natin? Pagsabay na natin yan. Wala nang ano-ano, di po ba? Ayan. Kita nyo? Oh, baby. Ang bango. Yan na naman po eh. Ano po sinasabi ko eh. Yan. Antayin lang natin na mag-translucent yung ano niya. Oh, ha? Gisa-gisa. Gisa-gisa. Ano po? Apple draw po natin mamaya. Ano po? Anong kalilimutan? Sponsored by Facebook. Yan. Woohoo! Siyempre po. Ilagay na po natin itong mga sausage. Halo-halo na sila dyan. Meron dyan. Siyempre, gagawin natin. Lutuin lang po natin ng saglit kung ano. Kailangan lutuin po natin mabuti itong mga sausage natin. Saka mga meatballs. Hindi po ba? Ayan. Tapos po, pwesto ko lang po ito ha. Para po makita niyo pong maigi at masundan niyo po kung paano ko lulutuin ng ating special na ano. Ngayong araw na to. Kasi special po ngayong araw na to. Kasi raffle natin, kailangan special din po yung handa natin. Hindi po ba? Ganun po ba yun? Yan, tapos close up po natin. Yan! Okay na okay, di po ba? Yan, isa lang po natin yan. Yung mga sausage niya. Okay, sausage. Diba? Mga fish cake. Isa-isa lang po natin yan hanggang sa maluto po ng konti. Tatakpan lang po natin. Ano po? Yan. Babalikan po natin ulit yan pag ano na po, medyo naprito na ng konti. Okay? O, ayan. So, nagisa na po yung pan natin. Ang ating pong sausage at mga meatballs. Ang lalagay na po natin ngayon ay ang gulay. Yan, oh my gulay. Yan. Masustansya ang gulay. Yan po. Lalagay natin gulay. Hindi po muna natin ilalagay itong pechay dahil yan po ay ipapaibabaw po natin. Yan. Kasama po ng ating toge. Lagay na po natin yan. Yan. Hindi po ba? Ganyan po. Ang paggawa. Yan. At pupunto po ngayon. Siyempre. Lalagay na po tayo ng... Sorry po, malayo ako. Sorry po, malayo ako. Maglalagay po tayo ng patis. Yan. Patisan mo, baby. Yan. Ito na po ang pangtimpla natin pala, patis. At konting asin. Yan. Ito ang pangtimpla natin. Oh. Oh yeah, baby. Ito ba? Yan po ang gagawin natin sabaw. Ituin lang po natin yung gulay niya. At hinaan ng konti yung apoy. Yan. Makikita nyo na po ang special spicy seafood noodle. Ayan.
Okay. Yan na lang po muna yan. At balik ulit tayo pag naluto na. Okay po, check po natin ulit. Oh yeah, baby. Bango. Yan po, ilalagyan na po natin ng crushed chili. Yan. Ang atin pong chili flakes. Lalagyan po natin yan ng chili flakes. Yan. At syempre po, lagyan din po natin yan ng paprika. Yan. Paprika. Paprika po. Lagyan po natin ng paprika. Yan. Kita nyo na po ba yung itsura? At syempre, lagyan natin ng pamintang durog, pepper. Yan. Okay po. Maliwanag po sa instruction. At syempre, sa punto kong yan, lalagyan na po natin ng water. Yan. Lalagay na po tayo ng sabaw niya. Yan po ang gagawin nating sabaw sa noodles. Yan. Ang ating pong flat noodles at udon. Yan. Dagdagan pa po natin ng sabaw dahil sabaw po talaga ang gagawin natin dyan. Yan po tayo kukuha ng pansabaw na hihigupin natin sa malamig na panahon. O ba? Okay, baby. At ngayon, pag nasabawan na po natin, yan, palakihin na po natin yung apoy para madaling kumulo. Simple lang po yan. Simpleng pagluluto. Pero guarantee ko po sa inyo, masarap po. Promise. Mamaya po natin ilalagay yung mga ano natin, mga seafood. Pag kumulo na po siya, okay? Kailangan po natin ng mga sabaw-sabaw. Para sa mainit na malamig na panahon. Yan. Okay. Nagibasan, baby. Haluin lang po natin ng konti para po hindi magbuo-buo yung mga kanya. Yan. Yan ang sinasabi ko. Hindi po ba? At takpan po natin para kumulo. At babalikan na naman po natin yan. Ayan po. Check po natin. Nakita nyo po. Kumukulo na siya. Oh yeah, baby. Kumukulong-kulo. Kumukulong-kulo. Kulong-kulo na po siya. Hindi po ba? So, ayun po, lalagay na po natin ang mga seafood. Yan. Dito na po papasok ang mga seafood natin. Yan. Ating pong shrimp. Yan po, shrimp. Ang ating pong tahong. Yan. Tahong. Ang ating pong clams. Yan. Clams at ang ating pong pusit. Yan. Sabaw na sabaw, baby. Ayan po. Ang gagawin na po natin ngayon dito, siyempre, ihahalo po natin yan. Yan. Para po kumalog sila. Oh yeah, baby. Oh yeah. Yan. Di po ba? Sarap po ng itsura. Di po ba? At sa punto po ngayon, syempre, lalagay na po natin yung patis natin. Maliban sa nilagay natin kanina, syempre, ilagyan pa po natin ng konti. Yan.
po, amoy na amoy yung niya. Seafood. Yan. At syempre po, ang ating asin. Yan, lalagyan na po siya natin ng asin. Medyo konti lang po. Huwag po natin gagawin maalat kasi pwede po natin i-adjust mamaya ang lasa. Yan. Tama na po yan. Then, gagawin po natin, syempre, antay na naman natin kumulo. At pag kumulo po yan, lalagay na po natin yung natitirang gulay. Yun pong mushroom, yung enoki, at saka po yung pechay. Yan. Okay po ba? Ayos, di ba? So, yan po. Kumukulo na po siya. Ngayon, lalagay na po natin yung ating enoki mushroom. Papaibabaw lang po natin siya. Ganyan. At saka po ang ating pechay. Of course. Gulay. Yan. Napuno na po ng sabaw ang ating niluluto. Okay lang po yan. Ma-healthy. Maraming gulay, mas healthy. Di po ba? Lagay na rin po natin yung mga naiwang dyan. Mga naiwang tawag dyan. Munggo. Okay. So ngayon, unti-unti lang po natin itong ilubog. Yan. Uy, naku, Diyos ko. Ito po ang ating magiging sabaw para po sa ating noodles. Wala. Ay, muntik nang umapaw ah. Naku po. Yan. Dahan-dahan lang po. Siyempre, dahan-dahan lang. Yan. Sarap po kasi yan, maraming sabaw. Yan. Pan lang po natin ng kaunti. Yan. Tantayin lang po natin na maluto yung pechay. At dadako na po tayo sa ating tikiman, ang ating pong moment of truth. Panakaantay po ng lahat. Ang pinaka-paborito po natin, yun pong magtikiman tayo. Woohoo! Di po ba? Yan. So, balik po tayo. Pag moment of truth. Tikiman. Okay. Ayan na po ang inaantay natin. Eto na po siya. Di po ba? Okay na okay. Woo! Woohoo! Oh, ha? Nakikita niyo po yan? Nahanap natin ng sabaw ngayon. Siyempre, kukuha po ako ng noodles. Napanlian ko na po siya. Ito po yung noodles natin. Siyempre, magkakatikiman na po tayo yan. Walang po ako ng noodles. Noodles. Okay. Yan. So, eto na po yung noodles. Siyempre, kukuha na po tayo ng sabaw niya. Antay natin. Ano po natin patagalin yan? Tikman na po natin agad. Tikman na po agad natin. Ito ba? Oh, baby. Yan. Siyempre, kukuha tayo ng sausage. Kukuha tayo ng pusit. Yan. Kukuha tayo ng carrots, tsaka mushroom. Oh, yeah, baby. Kukuha tayo ng hipon. Kuha tayo ng mga fish cake. Yan. Yan yung sausage niya, nagbibitak-bitak na. Yan. Kuha tayo sa loob. Anong madukot natin? Oh, yeah. Yes, yes, yo. Tayo
Yan ang mga fish cakes. Mga meatballs. At sabay kuha tayo ng sabaw. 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 Uy, may yung clams natin. Hindi natin nakita yung mga clams natin, ha. Hanapin natin yung mga clams natin. Nandito lang yung mga yan. Yun! Sabi ko na ako sa inyo, eh. Dito ba? Okay. Oh, yeah. Yan. Itong sabaw natin. Woohoo! Ayos, di po ba? Mainit nga lang po. Hindi nga lang po ang kuan, mainit. Palit na tayo, palit na. Okay, score. Siyempre po, lagay ko lang po ito sa mesa. At tayo ay magtitikiman na. Yan. Turn off na po natin tong exhaust fan natin. Yan po. Yan po ang ating sabaw. Yan. Yan po ang sabaw natin. Kita nyo po. At ito naman po ang ating kakainin. Okay. Alright. So, yan lamang po kayo. At ipapwesto ko lang po itong camera. At kakain na po tayo. Magtitikiman na po tayo. Yan. Ang paborito po nating parte ng ating video, ang ating pong tikiman. Yan. Okay po. Siyempre. Dahan-dahan kasi ano to. Mainit. Pero masarap. Di po ba? Kita po ba tayo sa video? Yan. Okay. Baka ganyan po. Kita po tayo dyan. No? O ipadumog tayo basta. Yan. Okay na po siguro dyan, no? Kita na po ba? Ito yung mga noodles natin. Okay. Tikman po natin tong sabaw niya. Sabi ko na nga po sa inyo eh. The best. Grabe. Super linamnam po. Order na po kayo sa akin. Wow. Sarap ng kabote, mushroom. Linamnam. Tapos may konti siyang anghang. Ang juicy po lang ng sausage. Grabe. Okay po ba? Gawin niyo po ito, masarap po. Promise. Promise po.
Yan po. Yan po yung video natin ngayon. Spicy, no, it's a special spicy seafood noodle soup. Noodle soup. Okay po. Hanggang sa next time na naman pong video natin. Huwag po kayong magsasawa. Share nyo po. Comment, subscribe. Peace.